Alright, magandang gabi po sa inyong lahat, mapagpalang gabi po. Ayan, narinig niyo naman yung ating, sounds. Ayan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat, mapagpalang gabi. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat at, siyempre bago tayo magsimula, mega mega love shoutout po kay Mami Mercy Calunod, mega mega love shoutout po kay, Ma'am Rosalina, mega mega love shoutout po kay G Changwok, at mega mega love shoutout din po kay Kagawad Antonihan. Ayan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Mega mega love shoutout din po kay Nani Sanchez Vlog. Ayan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi, mapagpalang umaga, mapagpalang tanghali. Ayan. At siyempre, mega mega love shoutout sa aking mga solid na subscriber. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi po. Ayan, bago tayo magsimula 'no, gusto kong reaksyonan itong, itong, nilabas ni, ah, For the Motherland na si, Sas Rogando Zasot. Ayan. Ayan po, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Kay Nani Sanchez Vlog, mega mega love shoutout at kay Biyaheng Brankel Sam, mega mega love shoutout sa inyong lahat. Ayan. Live po tayo, maririnig saan man sulok ng inyong bahay. Ayan at, mega mega love shoutout po sa inyong lahat bago tayo magsimula 'no. Aha, mag, pa-share-share muna natin ano. Oo, pa-share-share muna diyan. Magpaano muna tayo, magpatugtog muna tayo bago tayo magsimula 'no. Uy. Ayan, magpatugtog muna tayo bago tayo magsimula. Mali pala yung nalagay kong thumbnail. Alang yan, buhay na yan. Ayan, magandang magandang gabi po sa inyong lahat at, ating pong,
rereaksyonan itong, kung saan itong si, ah, ang ating, DOJ Secretary ano, nag-ala ano, nag-ala, yung parang, naagawan ng candy. Nagwala dahil hindi nasunod yung gusto niya sa Timor Leste kaya inaaway nila yung Timor Leste, ayan. Pakinggan natin yung ano 'no, pakinggan natin yung, paglalahad ni ano, ni, Sas Rogando Sasot, ayan.